on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. Hindi po ba yun sa namahalan? Magkano pa benta niyo? Kilala kong kaliskis mo, hoy. Fix na yun natin, fix na po. Titignan pa po natin lang kasi po may kwanto siya. May mga dapat pa pong ayusin lang. Kasi yung dito po na pag sa loob po, hindi po siya mabuksan. Mag-usapan na lang. Pero sabi po ng amo namin, kwan po. Good quality. Good quality pa po siya, ma'am. Malakas. Sabay ko pa makita yung loob. Sa may bandang likod na lang po. Likod na lang. Ate, sila! Tapos, ako maaalis pa po ito lang. Dito lang po. Malakas na ulan. Itaan mo yung ulan. Ilan po ba yung pagpis? Ilan po sa kita? Ilan po ba yung gusto ng tawad mo? Tawad lang ako pera. Marami yan! Marami yan! Good! Paborito mo kasi birthday. Pinakamagandang birthday ko to sa talang buhay ko ba? Natuwa ako. Ayan ang promotahan. Nakinis ka. Kukwentahin ko to, kulang pa bayan ha. Thank you, Bunso. I love you. Thank you. May idea na po kayo ma'am kung sino po yung nagbigay po ng pasorpresa ma'am. Pero ma'am, yung nagbigay po ng pasorpresa ay may pinapaabot pong mensahe para po sa inyo. Ano po itong babasahin? Dear ate, bago ang lahat, happy birthday sa'yo. Maraming salamat sa lahat-lahat ate. Lalo na sa pag-aalaga kay Binis. Inalagaan mo ba talaga? Charla. Bulti ko, makulit. Alam ko naman na pagod at puyat ka sa mga alaga mo. Lalong-lalo na rin kila nanay at tatay pag may sakit sila. Ikaw yung nandyan para asikasuhin sila. Kasi nga wala naman ako para tulungan ka sa gaanong bagay. Pero financially naman, alam mong nandyan ako para sa kanila. Guys, parang naluluha na ako. Hindi ko alam kung naluluha ako sa saya o naluluha ako sa gastos. Joke lang yun. Basta alagaan mo ang sarili mo at sana humaba pa ng matagal ang buhay mo. Para
may titingin kay Binis. Hayaan mo, may aalagaan ka pa. Malay mo, makabuo pa ako ng isa. Hindi ko napapahabain pa. Mahal na mahal kita. Kahit minsan matalas ang dila ng puso nyo pag sumasagot sa inyo. I love you to the moon and back, sista. PS. Favorite mo yan, Hello Kitty. Kahit burang na ako. Sa lahat, happy 50th birthday. Salamat po sa lahat, ate. Nandiyan ka po palagi sa amin ni Lani. Salamat sa pagmamahal mo sa amin ni Lani. Hiling ko kay God na huwag ka po magkakasakit para sa mga anak mo at para kay kuya. Wala na akong masabi. Happy 50th birthday. Nandito lang po kami ni Lani. Mahal ka po namin, ate. Sincerely, soon to be your Ma'am, ito po yung birthday message na kanilang pinaabot, ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Before you blow the candle, make a wish po muna. Yan. Mami, siya na rin ka. Thank you, man. Hindi, ano po gusto niyo sabihin sa nagpa-surprise po sa inyo? Salamat. Talaga na-surprise ako. Tingnan mo yung tsura ko kanina. Pero Bunso, tsaka Bart. Maraming salamat talaga. Ulan na. Hindi to last birthday ko, ah. Hindi ko last to, eh. Oh, Raynor, share na tayo. Halika na. Papasalamat ako kay Lani tsaka kay Bart kasi talagang na-surprise ako. Na kahit malayo sila, naparamdam nila na special ako sa kanila. At yun, maraming salamat. At siya, huwag siya mag-alala sa anak niya. Nalagaan naman namin mabuti ni nanay. On behalf of Surprise Mo Deliver Ko by Ma'am Mylene Palabay, we would like to extend our heartwarming and gratitude to you, Ma'am. We wish a happy birthday. God bless po and take care always. We would like also to acknowledge Sir R.D. Bulusan for our surprise coordinator. Thank you so much, sir. Again, Ma'am, happy birthday. Thank you. Don't forget to like, share, and subscribe. Surprise Mo Deliver Ko by Ma'am Mylene Palabay. And don't forget to click the notification bell for more updates and more videos. Again, Ma'am, happy birthday. Thank you.